May nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanya imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapakali, gustong mawagan ng iyong mga... Hi guys! Welcome to Sina Vlog! So for today's video guys, I'm gonna be showing you how to curl your hair using a flat iron. So for today's guys is hindi tayo gagamit ng curling iron. Ang gagamitin natin guys is yung flat iron. I will be using a flat iron. And dati kasi guys, hindi ko alam na yung flat iron pala is nakaka-curl yun ng hair. And hanggang sa natutunan ko na na minsan ginagawa ko pero hindi naman kadalasan. Pagka yung nasa mood lang ako na mag-curl ng hair and kunyari, punta ka sa mga event, minsan mas maganda talaga pagka medyo curl yung hair natin. So, etong flat iron ko guys is nabili ko lang sa Watson. Ang tatak nito guys is JML Wet, tama ba? Wet Straight Pro. Ito siya guys, oh. Medyo malabo na nga lang siya guys kasi medyo luma na to guys. Almost 5 years na yata sa akin tong flat iron na to. Pero maganda pa rin siya guys. Matibay pa rin. So itong flat iron na to guys is may 3 purposes ito guys. Pwede kang mag-iron ng hair mo. Parang gagawin mo siyang blower. So ito, makikita nyo may mga butas-butas siya. So dyan lalabas yung usok. So hindi siya nakakasira ng hair kahit na plansyahin natin yung hair natin ng basa. And, eto, kung makikita nyo naman sa kabilang side, ayan naman yun sa pag magkukulot ka ng buhok, guys. And, eto yung cord niya, ayan, natitwist siya, guys, ng ganyan. So, talagang okay din siyang pangkulot. And, syempre, pang straight na rin. Wow! So, ang gagawin natin ngayon, guys, is yung loose curl lang, guys. Para medyo madali lang, guys. Kasi, yung tight curls kasi, dati kasi nagagawa ko pa yun guys yung tight curls. Pero ngayon, medyo para nakalimutan ko na. So, ang gagawin ko lang ngayon guys is yung loose curls. So, itong aking plancha is napainit ko na kanina. Paplansyahin ko lang ulit ito. Kasi kanina, tinignan ko kung kaya ko pa yung tight curls. Parang medyo nahirapan na ako ngayon. Mas madali yung loose curls guys. And maganda rin naman yung guys yung loose curl. Lalo na pa nagmamadali ka. Dati kasi mahilig ako mag-curl medyo natigil lang. Medyo binawas-bawasan ko lang muna yung pagka-curl ng hair ko kasi talagang nasira na ng gusto yung hair ko dati. Dahil madalas halos araw-araw talaga ako nag-curl ng hair. So ito na nga guys, itong flat iron na to is may degree ng 210 degrees Celsius. So umiinit siya hanggang 210. So maganda talaga to guys pang personal o kung pwede rin siya sa salon guys, kung pwede rin siyang gamitan. And, ganito guys ang gagawin natin. Init kasi yung So, ito guys. Start muna tayo dito sa kabila. Kuha lang tayo ng maliit. Yan. Ganito guys. Ganito yung hawak guys, oh. Ganyan guys, oh. Pag ganito siya guys. Ganyan. So, wala kasi akong salamin. Dito lang ako nagsasalamin sa camera. So, ganyan siya guys. Gaganyan mo siya. Ay, bali. Tama ba? Teka lang. Mukhang nakalimutan ko na rin yata. Pag ganun yata. Let's see kung tama yung ginagawa ko. Ayun. Tama nga siya guys. So, ito yung loose curl. So, ituloy-tuloy lang natin to guys. Ganito. Pag ganun guys, oh. Pag ganito. Pag ganyan, twist. Yan. Yan. Tama ba? Pati ito, nakalimutan ko na rin. Mali siya guys. So, ulitin natin. Ayun na kasi okay ko na to nagawa ko na to
Okay ba? Parang hindi pa rin eh. Ano ba? Nag-tutorial ba ako? Nagpa-practice? Mas marunong pa yung nanonood sa akin. So, ganun na lang guys. Hindi, sunog na yung buhok ko. So, ganito. Ganito guys ang gagawin natin. Pag ganito siya guys, tapos, curve mo siya ng ganon. Tayo niya kumulot. Kanina kumulot naman siya. O, lipat tayo ng iba. Ganyan. Ginagawa mo. Ayan, o, diba? Ang ganda. Ayan, o, diba? Ang ganda. Ayan, o, diba? Ang ganda. So, dito tayo mag-aano sa harapan. Nipisan lang natin. Kasi pagka makapal, parang ayaw niya eh. Ayan. Okay naman siya. So, ganyan guys, oh. Tapos kiss mo siya naman. Ayan. Ulit lang. So, ito yung sa right side, guys. So, dito naman tayo sa left side. So, kung makikita nyo, guys, di ba? Iba yung dating kapag ka naka-curl yung hair mo. Iba yung dating, di ba? Medyo parang ang sexy ng dating. Yun nga, di ba yan, oh? Sexy, di ba? Ang sexy ng dating. Hindi katulad kapag ka ganitong naka-straight. Sexy pa rin naman. Pero mas sexy talaga pagka medyo curl yung hair natin. So, dito naman tayo sa left side. So, ulitin ulit natin yung kanina. So, dito guys sa left side, hindi ako masyadong sanay. So, ang gagawin natin, pabaliktad siguro. Kasi kanina pa ganun, di ba? So, siguro ang gagawin natin is pag ganun. Yan. Wow! Medyo napakapal siya. Pero pwede na rin. Ipisan natin ako. Hindi, wag na. Okay na yun. Carry na yun. Kung kunwari nagmamadali ka, di ba? Ganyan. Ganyan.
Ito guys, oh, for the last time ng ating tutorial. Clamp and twist. Wow! And then, hila pababa. Okay. We are done. Yes. Papatay muna natin tong ating flat iron. So, eto na nga guys. Tapos na tayo guys. Ayan siya guys sa malapitan. Diba? At ganito siya guys pag sa likod. So, ayan guys. Ganda, 'di ba? Iba pag pagka medyo wavy yung buhok mo, medyo kulot yung ilalim, 'di ba? Iba yung dating. Aura. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. May nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanya imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapakali, gustong mawagan ng iyong mga. Ito na nga guys, tapos na agad, 'di ba? Ang bilis. Ang bilis lang yan guys. Clamp and twist, 'di ba? Ganun lang siya guys. Clamp and twist lang tayo guys. So, thank you guys for watching. Sana may natutunan kayo sa aking video ngayong araw na to. Don't forget to subscribe, like, comment, and share na din para lahat tayo happy. Bye guys! Mwah! You know what I'm